ang aram ko, saro po siya sa brainchild kay ding National Police Clearance System Opo. na dahil gani sa investigation, may mga connection po yan eh. Opo. Since 2019 po, nag-pilot kita digdi sa Legazpi. Kung naramdaman po rin doon na ining Legazpi, pilot po ini kang National Police Clearance. Opo. Hanggang pero ang digdi sa Albay. I think Daraga, Legazpi, Libon, Ligaw, and Tabaco. Opo. Iyan po ang taro sa mga enabled na mga police stations na pwede po mag-issue ng National Police Clearance System. Opo. Tata po. Opo. Before po kasi di ba local PNP clearance, pwede po siya i-issue ng tipo police. Nag-gibo sinda ng research na what if gibuhon man siyang parang national NBI, yung clearance ng NBI, na anywhere in the Philippines, you can apply for NBI clearance and hindi ka na kailangan umuwi. I see. Okay. Yes. Yan palang So, saro sa... kaya nakatapat kita ng national police clearance dahil po anywhere in the Philippines, pwede po ka mo mag-apply.